Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Gunding na kasalukuyang nasa Taiwan. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Gunding at ngayon narito ako sa Taiwan. Huling uwi ko sa Pilipinas ay noong 2019, kaya mapalad ako na nakasama ko ang pamilya ko bago ang pandemya. Mga kapwa Pilipino ko ang kasama ko dito sa quarters namin at itong YouTube channel nyo ang naging libangan namin, lalo na noong kasagsagan ng pandemic. Dahil dito ate, naengganyo rin akong sumulat para ibahagi din ang aking karanasan na sana ay maging inspirasyon sa mga katulad kong nakahiligan na ang pakikinig sa inyong programa. Nay, pupunta na pa ako sa universidad. Siguraduhin mo lang napapasok ka, Gunding. Baka imbes na pumasok ka, gumagala-gala ka lang. Huwag kayong mag-alala, Nay. Talagang nag-aaral akong mabuti dahil gusto ko pong makapagtapos. Gusto ko pong tuparin ang mga pangarap ko. Ay, ang dami mong sinasabi. Pangarap ka dyan. Kahit ano man ang gawin mo, hindi mo makakamit ang mga pangarap na sinasabi mo. Ha? Kaya ayaw kitang suportahan dahil alam kong walang silbi ang mga pinaggagawa mo. Alis na ako, Nay. Maglalakad pa po ako. Sige,
umalis ka na. Pero siguraduhin mong uuwi ka ng maaga dahil marami kang gagawin dito sa bahay. Parang hindi ka pa sanay sa inay mo. Huwag mo nang isipin ang mga sinasabi niya sa'yo. Kahit anong marinig mo, pasok sa isang tenga, labas sa kabila. Hindi ko nga rin alam, Wenang. Sanay na ako sa mga salita ni inay. Pero masakit pa rin para sa akin. Ano ka ba? Huwag mo nang isipin. Ako nga, malaki ang tiwala ko sa'yo. Alam kong makakamit mo ang mga pangarap mo. Sana. Sinabi ko na ngang oo. May tiwala ka ba sa sarili mo? Sa kakayahan mo? Maraming salamat, Wenang, ha. Talagang kaibigan kita. Lagi mo akong sinusuportahan. Lagi mong pinapagaan ang loob ko. Kung hindi dahil sa'yo, baka matagal na akong nawalan ng pag-asa. Kaya salamat talaga, Wenang. Wala ka talagang alam. Wala kang silbi. Inutil. Inay, bakit ba ang laki ng galit niyo sa akin? Dahil inutil ka. Hindi ka makaintindi. Sinabi ko na ngang umuwi ka ng maaga. Pero anong oras na, ha? Inay, 5 minuto lang po akong nalit sa pag-uwi. Kasi naglakad po ako. 5 minuto lang, Nay. Kahit ilang segundo lang, late ka pa rin. Hindi ka ba nakakaintindi? Wala kang silbi. Di ka na lang umalis dito para wala kong problema. Umalis ka na lang. Pasensya ka na, Wenang. Wala na akong mapupuntahan. Hindi ko talaga alam kung saan ako pupunta. Gunding, Hindi ko na kinaya ang mga pinagsasabi sa akin ni Inay. ano bang nangyari? Bakit ka umalis sa inyo? Sobra na talaga ang pananalita sa akin ni Inay. Hindi ko na talaga kaya. Sige, matulog ka muna sa isang kwarto dito sa bahay. Pero paano ang mga magulang mo? Baka kung ano ang isipin nila. Huwag ka nang mag-alala. Ipaliliwanag ko na lang sa kanila. Hindi kita pwedeng hayaan ngayong gabi na nasa labas. Baka kung ano pang mangyari sa'yo. Maraming salamat, Wenang, ha. Talagang ikaw na lang ang pwede kong takbuhan. Wala nang iba. Maraming salamat talaga. Iyon ang unang beses na hindi ko natiis ang mga salita ni Inay, Ate Emmy. Kaya kahit gabi na, pinuntahan ko ang kaibigan kong si Wenang. Sa totoo lang, nahihiya ako noon at ayoko sanang pumunta sa bahay nila. Pero natatakot akong gumala-gala, lalo na at maraming luko-luko sa lugar namin.
2 araw akong nanatili sa bahay nila Wenang. Pero sa loob ng 2 araw na yon, ginawa ko ang lahat ng trabaho na pwede kong gawin sa kanila. Dahil dito, pinuri ako ng kanyang mga magulang. Pagkatapos ng 2 araw na pananatili ko sa bahay nila Wenang, umuwi na ako sa bahay namin. Tingnan mo ang gawa mo. Lalayas-layas ka, babalik ka naman pala. Bobo ka talaga. Pasensya na po kayo, Inay. Sana, payagan niyo pa rin akong tumira dito sa bahay. Ano pa nga ba? Alangan namang hindi kita payagan. Nakikita mo naman, ang dumi na ng bahay. Nay? 2 araw na hindi nalinisan tong bahay dahil naglayas ka. Kaya bilisan mo nang magbihis para makapaglinis ka na. Sige po, Inay. Ayusin mo ang paglilinis. Dahil kung hindi ka sana naglayas, hindi sana ganito kadumi ang bahay. Hindi sana masyadong mahirap linisin. Sige, bilisan mo na. Tinatanong ka ni Itay. Ha? Bakit daw, Wenang? Tinatanong nila kung kumusta ka na. Kung ano na raw ang nangyari sa'yo. Pakisabi sa kanila na okay lang ako. Pumayag naman si Inay na patirahin ulit ako sa bahay. Hay, iba rin talaga ang ugali ng inay mo, ano? Wenang? Huwag ka nang magtaka kung bakit ko nasabi yun. Dahil sa totoo lang, sinundan kita ng palihim nung pabalik ka sa bahay nyo. Narinig ko ang usapan nyo ng inay mo. Ha? Anong ibig mong sabihin? Narinig ko lahat ang sinabi niya noong bumalik ka sa bahay nyo. Alam kong tinanggap ka lang niya para gawin kang alipin. Nanay ko yun, Wenang. Kaya kahit ano man ang gawin niya sa akin, walang anuman. Ang mahalaga, nakabalik na ako sa bahay namin. Sinasabi ko na nga ba't ikaw ang makakasalubong ko? Kumusta ka na, Gunding? Kayo po pala, Tatay Arman. Okay lang po ako. Kayo po, kumusta na po kayo ni Nanay Sedes? Okay naman. Gaya ng dati, malusog pa rin kami. Alam mo naman na inaalagaan kami ng kaibigan mong si Wenang. Sigurado ko pong hindi kayo pababayaan ni Wenang na kaibigan ko, Tatay Arman. Siya pa ba? Labis ang pagmamahal niya sa inyo. Maging ikaw man, Gunding, mahal na mahal mo rin ang nanay mo. Po? Pero hindi ko alam kung ano ang nasa isip ni Biring, kung bakit ganyan o iba ang trato na sa'yo. Ay, sa bagay, hindi ka naman kasi niya to... Ano yun, Tatay Arman? Wala, Gunting. Kalimutan mo na ang sinabi ko. Pero may gusto po kayong sabihin. Bakit hindi niyo po ituloy kung ano man yun? Sinabi ko na sa iyo, Gunting. Kalimutan mo na yon. Wala yon.
Nay, inaalay ko sa inyo itong aking diploma. Para sa inyo ang lahat ng sakripisyo at pagsusumikap ko sa aking pag-aaral. Aanhin ko yung papel na yan. Punitin ko pa yan sa harap mo. Inay, Bakit? Pakikinabangan ko ba yan? Mapapakain ba ako ng papel na yan? Makakain ko ba yung papel na yan, ha? Sabihin mo nga sa akin kung makakain ko yung papel na yan. Nay, hindi niyo lang po alam kung paano pahalagahan ang lahat ng hirap na pinagdaanan ko para makamit ko ang aking mga pangarap. Ang galing mo nang sumagot-sagot ngayon, ha? Walang hiyak ka! Yan ba ang natututunan mo sa pag-aaral mo, ha? Yan ang tinapos mo! Wala kang silbi. Nakatapos ka lang, ganyan na ang ginagawa mo. Talagang wala kang modo. Hindi ka na lang sana nabuhay, hayop ka. Pinatay na lang sana kita nung maliit ka pa. Sa araw ng graduation ko nangyari ang pinakamalalang away namin ni Inay, Ate Emmy. Yun din ang unang pagkakataon na sinaktan niya ako. Dahil kahit noon pa man, kahit na masakit siyang magsalita sa akin, hindi niya ako sinasaktan. Kaya labis kong ikinagulat ang pagsampal niya sa akin dahil sinagot ko siya. Gaya ng dati, tumakbo ako sa kaibigan kong si Wenang. Pinayuhan din niya ako na kung anuman ang nangyari sa amin ni Inay, ay sana maayos din yon. Bagay na nangyari naman. Nagharap ako ng trabaho, Ate Emmy, at pinalad naman akong nakapagtrabaho agad. Tulad mo, nakakuha na rin ako ng trabaho, Gunding, sa isang kumpanya sa bayan. Mabuti kung ganyan, Wenang. Binabati kita. Salamat. Ikaw, kumusta ang trabaho mo? Okay naman. Kaya lang... Oh, ano yon? Hanggang ngayon, matabang pa rin ang pakikisama sa akin ni Inay. Bakit? Noong araw na nagtapos ako, nagkasagutan kami ni Inay. Doon din nagsimula ang matabang na pakikitungo niya sa akin. Gunding, Hindi ko alam kung mapapadawad ako ni Inay. sa tingin ko, napatawad ka na nun. Dahil kung hindi, siguradong palalayasin ka niya. Wenang, Kaya huwag kang mag-alala. Maaayos din ang lahat. Nay, eto po yung sahod ko. Kunin niyo na po. Nay, kung may nagawa man po akong hindi niyo nagustuhan, patawarin niyo sana ako. At ang pangunahing bagay na gusto kong ihingi ng tawad ay ang pagsagot-sagot ko sa inyo nung ako ay nagtapos. Sana po Ha? Tinalikuran na naman ako ni Inay. Talagang masama pa rin ang loob niya sa akin. Diyos ko, tulungan niyo po ako. Sana
matutunan ng inay na ako ay patawarin at mahalin. Sana maramdaman ko na rin ang pagmamahal niya sa akin bilang anak. Sana magkaayos na kami, Diyos ko. Ipahintulot niyo pong magkaayos na kami ng aking ina. Hindi ko dapat ito sasabihin sa iyo, Gunding. Ngunit dahil laging sinasabi ni Wenang na anak ko ang tungkol sa sitwasyon mo kapag kasama mo ang iyong ina, may ipagtatapat ako sa iyo. Ha? Ano po yun, Tatay Arman? Isa lang ang alam kong dahilan kung bakit iba ang trato ng nanay mo sa iyo. Ha? Ano po yun? Yan ay dahil ampun ka lang ni Bering. Ano? Yan ang totoo, Gunding. Ang kanyang asawa at anak ay namatay sa isang aksidente. At dahil hindi na siya nakapag-asawang muli, ang akala namin noon ay masisiraan na siya ng bait dahil hindi niya kinaya ang pangyayaring yun sa buhay niya. Hanggang sa isang araw, nabigla kaming lahat nang nakita namin siyang may dalang sanggol. Wala nga lang nakakaalam kung saan kanya nakuha. Yan lang ang alam ko, Gunding. Gusto mo ba talagang malaman ng totoo, ha? Ano po ang totoo, inay? Ampun ka lang. Ano? Kaya ba hindi niyo ako kayang mahalin, inay? Dahil ampun niyo lang ako. Napakatagal ko nang nais maramdaman ang pagmamahal ng isang ina. Pero kailanman na hindi ko naramdaman sa inyo yun. Yun pala, ampun niyo lang ako. Ngayong alam mo na, malaya ka nang magdesisyon para sa sarili mo. Kung iiwan mo ako dahil sa mga natuklasan mo, umalis ka. Sige, umalis ka. At ipakita mong wala ka talagang utang na loob sa akin. Umalis ka na. Kung aalis ako, inay, hindi ibig sabihin na iiwan na kita ng tuluyan. Dahil kahit wala kang pakialam sa akin, nakatanim na po sa isip ko na binuhay niyo ako, na kayo ang nanay ko, at tinatanaw ko pong utang na loob sa inyo yon. Kaya kahit ano pong mangyari, Nay, hindi ko kayo pababayaan. Opo, aalis ako katulad ng sinabi ko, pero hindi para talikuran kayo. Aalis ako para magtrabaho at nang maiahon ko kayo sa hirap. At kahit pa siguro hindi niyo ako kayang mahalin dahil ampon niyo lang ako, mahal na mahal ko kayo, Nay. Kaya pinapangako ko po, iaahon ko kayo sa hirap. Pinapangako ko yan. Pangako, Inay.
ipinangako ko sa inay, tinupad ko, Ate Emmy. Ginawa ko ang lahat para mas mapalapit sa akin ang kanyang damdamin. Inalagaan at pinalaki ako ni inay kahit pa hindi niya ipinaramdam sa akin na mahal niya ako. Pero nang ako'y nakapangibang bansa, ako na ang sumuporta sa kanya. At hanggang ngayon, ganun pa rin ang sitwasyon namin. Ang malaking ipinagpapasalamat ko sa Puong May Kapal, ate, noong huling uwi ko noong taong 2019, naramdaman ko na namiss ako ni inay. Kaya pagbalik ko sa Taiwan, mas gumaan ang pakiramdam ko. At lalo kong ipinangako sa sarili ko na pagbubutihin ko pa ang pagtatrabaho para mabigyan ng marangyang buhay ang kinagisnan kong ina at makamit balang araw ang kanyang pagmamahal. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Gunding. Gunding, salamat sa paglalahad ng iyong karanasan dito sa ating programa. Tunay na napakasakit para sa isang anak kapag ang kanyang ina ay hindi siya pinahalagahan at minahal. Pero hinahangaan kita dahil sa pagiging matatag mo. Kaya bukod sa nakamit mo ang iyong pangarap, unti-unti mo na ring nakakamit ang iyong pinakaaasam na pagpapahalaga ng iyong ina. At alam kong nalalapit na ang araw para ganap na madama mo ang kanyang pagmamahal bilang isang tunay na ina. Muli, salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di mabubura sa isipan ang mga pagsubok.